Tada! Ito na yung after. Nakita nyo yung before. Ang ganda, di ba? Ito na yung after natin ngayon. Hi, this is Elle and welcome sa pinakaunang-unang episode natin ng The Tall Tiny House series. Sa mga hindi nakakaalam, itong Tall Tiny House, bahay namin to bago kami lumipat sa penthouse. Mga 7 years din kami dito. Pinagawa namin to, pinaayos namin, sobrang love namin siya. But, ngayon, hindi halatang love namin siya dahil more than 1 year nang walang nakatira dito. More than 1 year na siyang nakatenga. Sobrang alikabok, sobrang dumi, sobrang kalat. But, ito na, sisimulan na natin ang pagbubuhay ulit kay Tall Tiny House. As in, ang pagbabalik ng Tall Tiny House. Sobrang excited ako para dito sa series na to. May mga nagtatanong, ano bang plano namin para dito sa space? And for the longest time, ang iniisip namin gagawin namin dito is paparent natin siya. But, hindi normal na rental. Hindi natin siya ipaparent for bahay. Gusto namin siyang gawing photo, content, shoot, studio, whatever. Kahit ano. Diba? Nandito na ang ganda na niya. Tapos, sayang naman, ang dami naming magandang gamit na pwede naming ilagay dito. Exciting ba? Ako talaga yung na-excite dahil ang dami nating gagawing space. From loft, dito sa 3rd floor, sa 2nd floor, sa 1st floor, pero hindi lang yung tatlong look. Bala kong mag-iba-iba ng feel, iba-iba ng vibe, bawat space, bawat wall. Alam mo yun, like technically paglalaruan ko lang talaga siya. Kung feeling nyo yung penthouse pinaglaruan ko, ito mas paglalaruan ko pa yung space natin dito. Super exciting. At the same time, at least meron na kaming tutulugan pag nandito, 'di ba? Sa lahat ng kung nanonood kayo ng mga personal vlog ko, kapag may mga project ako na dito malapit, nag-Airbnb pa ako. Dito na lang tayo matulog, at least, 'di ba? Meron kaming pagsistayan. Ito na yung halfway house namin. Yes naman, halfway house. And for the first time ever, full tour ko kayo nitong Tall Tiny House. Let's go! Finally, itutour na natin yung The Tall Tiny House. After 1 million years, ngayong hindi na kami dito nakatira, ito na yung full tour niya. And after more than 1 year, nang walang nakatira dito, like kalat, as in, halika na dito. Welcome. Tadadadan! Ito yung first floor natin. So, obviously, bodega siya. From the start, bodega siya. Nag-iiba-iba lang siya. Minsan mas puno, minsan mas hindi puno. Walang naging ibang function to kundi bodega. Daan-daanan lang natin. And, ano ba tong mga nandito? Tira-tira naming pintura. Ang daming kung ano-ano. Di ko pa alam anong plano dito. Nag-iisip-isip ako anong look dito. Pero, ini-imagine ko doon may ibang nangyayari. Dito iba, dito may iba. Like, basta lahat ng spot magiging cute. Tapos, marami pa kaming pan-decor. Yusef, yung gargoyle, ang tagal na nito. Malikabok na. Kaya nga, sobrang nga eh. Lahat ng bagay dito madumi. Ang dami, may lumang phone. Uy! Oh my God! Sobrang ayoko nang hawakan, pero buhayin natin to. Bola yan ng lahat ng Alaska players dati. Nakabobol. Hati-hati sila dyan. Ay, hati-hati sila. Oo. Diba? Hindi, nag-sign sila yung mga Alaska players. Championship ball. Championship team. Ba't naman ganito yung itsura nito? Pero, Johnny Abarientos, Jojo Lastimosa. Kung sinong nakaka-relate. Team Alaska ako, sorry. Hindi ako Team Ginebra. We are the champions. Tara na, makita tayo dito. Sa 2nd floor. Wait, pakita mo ang itsura niya from top view. Yan, dali. Ayan. Tapos, welcome. So, kung naalala nyo, itong 2nd floor, nagkaroon tayo ng bedroom makeover dito. Yung may green na bedroom, tapos may pink na office area. Itong video natin is baliktad na before and after. Yung before, maganda. Ito yung after natin. Alika. Welcome sa aming dating kwarto. Grabe siya! Alam mo, ang ganda pa rin ng kulay. As in, love ko pa rin yung kulay na to na hindi ko maalala anong name. Pero, ang cute! Yung headboard. Alam mo, pwede pa natin to i-reuse. Oo. Like, something na pwedeng bench sa likod or kahit headboard kasi sakto to ng king size. Oh, Yusef! Handle! Lahat na lang yan, no? Ang ganda, nakawin ko na dito kasi ang cute ng handle na to. At yan, yung CR natin dati. Grabe! Like, inayos natin siya, ni-renovate natin siya, pero ito na yung status niya ng 2 years nang walang nagaganap. But, papagandahin natin siya ulit! And, our arc! Ayan na! Ito yung ginawa kong office makeover nung ito pa yung kwarto natin. Ang ganda! Solid wood yan. Ang ganda! Dito, ang na-imagine ko look dito, mas
French, mas quaint. Then, come on up, come on up. Ano nang meron sa third floor? Ooh, look, look, look. Ayan yung ating photo wall, family wall with, ayan, Yusef and Rachel. Ano kasi yan? Ako gumawa niyan. Basically, chalk yan na signage. Pwede nga punasan lang agad yan. Pero 7 years na yan nandyan. Mukha naman siyang bago pa rin. Ang ganda. Though, para sa plano natin, syempre kailangan natin siyang tanggalin. May papakita ko sa nila. Ano? I-zoom in ko to. Mukha ko yun, no? Ayun, no. Sama mo. Parang wala nagbago, ah. Bakit? Ikaw kaya? Oh. I-zoom in mo kaya yung sa'yo. Kala mo, ah. YOLO. YOLO. Tapos, tignan mo, ito yung tall tiny house construction. Nakaupo ako dun, no? Cute. Cute, cute, cute. So, itong wall na to, syempre gagawin din natin special. Hindi na syempre photo wall ng personal family dahil kailangan nga ng photoshoot space dito. Hindi ko pa alam anong plano. And, saan natin ilalagay yan? Pero kailangan natin yan i-keep dahil, well, cute, sentimental. And this is the kitchen. Ayan na, naalala nyo, ito na naman yung after nung magandang makeover natin na napanood nyo na. Ha, pero ang ganda pa rin ng green. Pond moss ata yung color nito, talaga naalala ko pa. Actually, kikip ko to. Kikip ko tong kulay na to. Sa style lang natin, re-refresh lang natin yung paint dahil ang ganda na niya. And, ay nako, high ceiling. Grabe, tignan nyo. Like, actually, ito yung na-miss ko dito. Super, super love namin tong space na to. Ito yung favorite area namin dito sa Tall Tiny House. Ooh! Alika, pakita natin tong side na to. Ikot tayo, ikot tayo. Ikot tayo. Tada! Ito na yung after. Nakita nyo yung before. Ang ganda, di ba? Ito na yung after natin ngayon. After more than 1 year. And ito yung pinaka-excited ako. Dahil ang tagal ko nang pinangarap to. Bago pa kami lumipat sa penthouse, bago pa yung plano na yon, pinangarap ko nang i-paint to ng light color. Sobrang love ko ng navy blue, pero 7 years na to or more. So parang, okay, refresh na natin. And lalo na for a shoot space. Nai-imagine nyo ba kung white to lahat? Sobrang yung cute. Kaya yun yung abangan nyo. Ano magiging itsura nito pag puti na siya. And last but not the least, dun, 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 da, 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 da. Loft area. Naalala nyo, ito rin naman yung naging bedroom din natin to. Meron tayong loft makeover. Ang dami ng pinagdaanan nitong space na to. Ang cute! Like, I love it. Yusef, ang cute. Ang ganda ng ceiling na pink. Ang ganda niya lahat. Pero abangan nyo, lahat to pag-iisipan natin. Lahat to dapat magiging shoot space. Hi, exciting na naman tong series na to. Ang dami nating gagawin. Ang dami nating i-share. Ang dami kong kailangang isipin. Lahat ng sulok, lahat ng basta, lahat ng corner, photogenic. Iba-iba ng vibe, iba-iba ng look, bawat area. So, abangan nyo lahat ng mga may isip kong design dito. And, normally, lalo na dito sa Tall Tiny House, ang dami kong compromise. Grabe. May galit talaga. Kasi syempre, kasama si Yusef, kailangan i-consider ko ano yung gagawin ng design, anong mga ganun. Okay ba sa kanya? Ngayon, hindi. Lahat ng gusto ko, lahat ng kaartehan, kung yung isang area extra girly, like all pink, ganon, like, bahala na. Very creative, yun yung gusto ko magiging itsura nitong space na to. And, pupunta ngayon si Joanne and Arnel para i-discuss ko sa kanila yung initial na gagawin natin dito kasi kailangan na natin simulan. Uunahin natin tong loft at saka third floor, pababa tayo. And sunod-sunod na, hopefully, matapos natin siya. Ina-assume ko mga overall, lahat 3 months. Sana. Mga ganun, no? But hopefully, ang goal is mid-2023. So, andyan na sila, kaya simulan na natin yung pagdi-discuss and meeting sa kanila. Sobrang talaga nakaputi ka, good luck sa'yo dahil sobrang dumi. Yan lang, mag-ready kayo, sobrang dumi. Welcome! Welcome! Sa dating bahay. So basically, ang uunahin natin is itong dalawa. So basically, ang gagawin na dito, pang shoot space. So dapat lang pares maliwalas. Siguraduhin gumagana lahat ng bagay, plumbing, whatever. Okay. Ito, malamang tanggalin nyo na to. Malamang bibili na lang ako ng ibang wall light. Okay, so ako mo may bitara ang ganito. Paint lang muna ito lahat ng primer.
So, naging room to namin. So, napalagay lang ako ng sliding. Ang malamang ang gagawin ko, bawat pinto, ibang kulay. Or kaya lang, kung gusto mong mag-backdrop. Ang ganda ng glow. Ang ganda nito pagka natapos, Arnel. Feeling ko nga. Feeling mo na naman eh. Yes. Yes. Alam mo, mahangin dito. Okay. Bye-bye, house. So, sa susunod na makikita ko tong bahay ulit, for the next na makita ko to puti na. Puti na. Tama ba? White House na. White House na siya. White House na. Exciting. Yes. Let's call. Ano na? Oh. Kamusta Amerika, ma'am? Okay naman, malamig. Anong balita? Ayun, nagpuputi pa rin. Patingin nga. Ano nang naputi? Ah, yung window. Ay, sa taas, puti na. Tsaka yung yung stairs, yung bakal. Pero primer pa lang yan, ma'am. Primer pa nga lang, oo. Ay, sa taas, kumpleto na. Puti na lahat. Ah, flat na yan. Ito, isa lang nilagay ko, ma'am. Isang outlet lang. Oo, pwede na yan. Mas basic na lang to eh. Basic? Kaya alam, masiyahan muna eh. Paano ang tangkad? Basic nga, matangkad naman. Oo nga, ayan. Shos. Relax na lang, ma'am. Oo. Pagbalik mo, pati picturean ko, send ko sa'yo. Sige, send mo na lang sa akin. Anong oras dyan, ma'am? Anong oras ngayon? Dito sa amin, magka-12. Dito, 8 p.m. Ah, gabi. Gabi. Magkaiba tayong mundo. Oo, magkaiba nga tayo ng mundo talaga. Ang taas! Medyo tayo galing. Ayan ma'am, ang ginagawa nila dito kundi kumain lang ng ice cream. Dahil wala sa ano nito, ayan, ice cream lang sila. Ay yung isa nagtatampo, tumalikod na lang. Ayan o. Hello? Hi! Oh, ayan, sakto kumakain na nga sila. Oh. Ha? Hindi, ano lang, inom lang. Ah, tapos na. Anong oras na? Oh, sakto yan. Ano na, patingin nga. Cute. Yan primer pa lang. Yan. Well, malamang mukha. Lalagyan ako po? Lipat nyo yun na sa kabila. Yeah, lalagyan. Dapat, di ba dapat? Hindi naman kailangan, hindi naman necessary. Talaga nga. Yung sa taas. Ay, hindi pa lang. Ah, kulang pa. Siguraduhin daw. Habang may andami mamaya, Joanne, pasend ng wide angle shots nung sa taas, tsaka dyan, yung medyo maluwag para maisipan ko na ma-sketch ko kung anong plano kong design. So, ano na, tatapusin nyo na yung primer dyan sa third floor, tapos final coating ng third floor. Basta white na lang. Sobrang excited na ako makita yung tall tiny house ng all white. Feeling ko ang fresh and kailangan ko na rin ma-finalize yung design ng bawat area, lalo na dun sa loft. Kasi ready na sila. Like, naka-primer na lahat ng wall. Ako na lang inaantay sa finishing touches. Ano bang kulay gusto ko dun? Lahat ng details, ng design, ng mga decisions natin, ipapakita ko sa inyo. Mga furniture na luma, na mga, di ba, ang dami nga naming hinuhoard na pwede nating paayos, pa-repaint, pa-refinish para bumagay sa new look natin. So, ayun, abangan nyo lahat ng mga gagawin natin dito sa series na to. And ano yung magiging final look nitong Tall Tiny House. That's it for now. Bye! Hi! Welcome to my vlog. Wow! Vlog 101. Dahil mahal na mahal ni Ma'am to, tsaka yung kay Boss Yusef. So, kailangan natin I-fix. i-retain yung yung kagandahan ng pagkakagawa. Dahil memorable kay Ma'am to eh. So, good luck to me.